what's up guys? TMX Alpha Rider here. So, matatapos lang natin mag-stopover sa Calawag, kung saan yung paborito kong stopoveran yung 7-Eleven sa may Caltex sa Calawag. So yun, hindi na ako kumain ng lunch. Nag-ano lang ako, nag-snack. Actually hindi naman talaga kasi ako kumakain ka na byahe ng kanin. Ano lang ako, light meals lang, light meals. So yun, ang ano sa okay, makita 1:25 PM na po. 1:25, ini-expect ko makakauwi ako nito gabi na sa bahay. Kasi dadaan pa ako ng trabaho para kunin ko yung ID ko para makapasok sa Lunes. Kasi sa Monday, lockdown ang Metro Manila. So kailangan ko ng reason kung bakit ako papasok ng Metro Manila kasi doon ang work ko. So kukunin ko muna yung ID. Hindi pa ngayon lockdown. Hindi pa ngayon lockdown kaya ano, kaya makakapasok pa tayo kahit walang ID. Kaya yun, so pwede diretso namin ng trabaho kasi nandun yung ID ko sa opisina, inaiwan ko. 1:25 na mga kamarekoi. 6 hours pa simula dito hanggang sa amin. So ganun pa rin mga kamarekoi, dahil tayo ng doon ko sana ako dumaan papuntang Bicol, doon pa rin ako daan papuntang PAUWI. So daan tayo Lukban, Laguna, and then yun, Kalamba. Hindi na ako gandaan ng Sariaya at saka ano, Quiao, Quezon. Doon tayo sa ano, sa Kabinadan. So yun na lang guys, update ko na lang kayo pagka nandun na ako sa Lukban or nasa Pagbilaw na. Ganun guys, TMX Alpha Rider here, peace out, enjoy na lang sa ride. So what's up guys, nandito na tayo sa Zigzag Road, sa Old Zigzag Road. Check lang natin dito to, picture tayo.
Zigzag Road. The famous Zigzag Road in Quezon. Pwede palang bumaba dito. Ayan siya. Picture. Init ah. Grabe. 2 hours later. Gas stop natin, Lukban. And then after ng Lukban, siguro sa Cavite na. Kahit ayun din. So ayun, enjoy na lang sa ride natin. Mamaya magpabalta rin ako ng battery. Ganito muna mga kamarekoi, mga kalpa, inyong Lukban. So what's up guys, andito na tayo sa Lukban. Lukban Quezon na tayo mga kamarekoi, mga kalpa. Dito tayo dadaan sa kamay ni Jesus. Ayun, hanap lang tayo ng gasolinahan dahil dun sa nag-stop overan ko. Hindi ko alam kung kulang sa tao o ano, ang bagal ng service ko. Kulang sila sa tao. So ito yung kamay ni Jesus, dadaanan natin. Walang katao-tao dahil nasa banta ng virus na COVID-19. Pero business as usual, yung mga nagtitinda pa rin. Pero niya, walang masyadong tao. Kontik lang. Halos wala. Walang bubutang. Sabado ngayon, dati pag Sabado, ang tao dyan. Ngayon halos wala kasi nga kumanta ng COVID-19. Actually yung yung PAUWI ko galing Bicol, halos wala din naman sasakyan, halos walang sasakyan. Yung marami nga lang yung yung mga PAUWI ng Bicol, halos marami akong nakasalubong ng private vehicle sa traffic. Saka yung nagkakos ng traffic sa Bicol, yun lang naman yung mga road construction yung road construction dito sa bandang Lupi, Camarines Sur. Camarines Sur o Camarines Sur? So ayun, okay naman yung naging biyahe ko. Saka na hanggang bahay, nandun na ako na siguro mga 3 hours pa. Lukban, sa bahay, ang Cavite 3 hours. Depende kung walang halos traffic. Kaya natin yun na 2 hours. Ano walang checkpoint? Bukas na ka ng checkpoint. Dahil yung headlight ko tumbi. Yung headlight ko, ang gamit ko lang yung auxiliary light. Walang checkpoint. Hanap na tayo ng gasolinahan. Ang mura. Hanap tayo ng mura. 460. Dito tayo sa 460.
tayo dito. Yun, 46 oh. Regular oh. Ay. 1 hour later. Didn't even get to cross.